Isa sa mga pinagmamalaki ng Arayat, Pampanga ay ang New Gintong Pakpak. Isa itong paraiso para sa mga naghahanap ng nature relaxation dahil mayroon itong iba't ibang klase ng staycations and room accommodations, freshwater swimming pool, mini mountain trail, camping area at marami pang iba. Samahan niyo ako sa video na to dahil ipapakita namin ang mga bagay na pwede niyong ma-enjoy dito sa New Gintong Pakpak. Located sila sa Barangay Baliti, Arayat, Pampanga. Nasa paanan sila ng bundok Arayat kaya ramdam mo talaga ang sariwang simoy ng hangin. May mga iba't ibang accommodations and rooms na pwedeng mapagstay dito. Mga kubo, modern cabins, villas na may dalawang palapag, depende sa bilang ng mga taong kailangan matulog. Nagustuhan ko talaga yung feeling na close to nature dito. Nagtataas ang mga puno, huni ng mga ibon at amoy ng mga masasamyong bulaklak. May lugar kung saan pwedeng mag-camping, bonfire at outdoor movie theater. Ang mga bata pwede ring mag-paint. Magtanong lang kayo sa mga nangangalaga dito. Kinagabihan, nag-dinner kami sa kanilang cafe na located sa tuktok ng park. Kailangan mo ng kaunting paglalakad o kaya naman ay gumamit ng sasakyan, paakyat at makakarating kayo dito. Huwag mag-alala dahil sulit ang effort nyo dahil sa napakagandang view sa itaas. Ang cafe naman ay nagsaserve ng mga meals and refreshers na patok para sa lahat. Siguraduhin maglahan ng oras para sa inyong selfies and groupies. Kung gusto mo namang itry ang kanilang restaurant, located yan dito sa baba. At dito, nagsaserve sila ng dishes kagaya ng binagoongan, asado, kare-kare, chop suey, pancit canton, silog meals, sisig, special fried rice, sinigang, at marami pang iba. Magtanong lang kayo sa kanilang menu para matulungan kayo sa inyong orders. Sa mga naghahanap ng lugar kung saan maaring mag-date na sobrang romantic, mayroon silang gazebo dito na pwede yan. Kung naghahanap ka ng nature vibes na relaxation sa Pampanga, dito na sa Gintong Pakpak. Kita-kits sa susunod na video.